Pinagpapaliwanag na ng uh, Transportation Department si LTFRB Chair Teofilo Guadis III. Kung ngay po nang kinasasangkutan niyang anomalya tulad ng korupsyon sa ahensya at ilang pang irregularidad sa PUV Modernization Program. Yan ang ulat ni Karen Villanda pinagpapaliwanag sa loob ng tatlong araw ng Transportation Department si LDFRB Chair Teofilo Guadis III kung bakit siya dapat mapatawad ng parusa sa paglabag sa RA 3019 o grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service kaugnay ng kumalat na screenshot na naglalaman ng listahan ng mga umorder katiwalian niya sa LTFRB. Kasabay nito, pinaiimbestigahan na rin ng DOTR ang umano'y katiwalian sa PUV Modernization Program na ipinatutupad ng LTFRB. Sa press kahapon ng grupong Manibela, lumutang ang dating Executive Assistant Tigwadis na si Jeffrey Tumbado na nagsilbi sa LTFRB mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Dito isiniwalat niya ang umano'y lagayan sa LTFRB na hindi bababa sa limang milyong piso kapalit ang paborabling ruta at special permit para sa PUV operators. Kasama na ang board resolution at prangkisa. Agara namang ipinag utos si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang suspension kay LTFRB Chair Guadiz. Binigyan din ang Pangulo walang puwang ang katiwalian sa kanyang administrasyon. Sinabi naman ni Tumbado na nalulungkot man siya sa pagkakasuspindi ni Guadis, pero patuloy ang kanyang paglalahat ng katotohanan ukol sa korupsyon sa ahensya. Nakatakda rin siya maghain ng kasong anti-graff and corruption at paglabag sa ease of doing business act laban kay Chairman Guadis. Sa inilabas sa pahayag ng DOTR, kinukondena nila ang korupsyon sa loob ng kanilang ahensya. ang kay Bautista, hindi sila magdadalawang isip na patawan ng parusa ang may sala kung may maihain na warrant o ebidensya. Para na sa grupong Manibela hindi sa patang suspensyon kay Guadis at dapat niyang sumailalim sa investigasyon. Nakahanda rin sila magtigil pasada sa lunes para magmarcha patungong Malacanang at tutulan ng jeep ni Face Out. Pagtitiyak naman ng ibang grupo ng jeep, gaya ng Pasang Mazda, hindi mapaparalisa ang transportasyon sa lunes dahil maraming hindi sasama sa tigil pasada. Wala naman kung isyong alam para magtigil pasada. Kung ang isyong ay korupsyon, dapat yan magkaroon ng tamang investigasyon. At kung siya mag strike sa lunes, ang Magnificent Seven, pag nimiting kami, definitely hindi kami sasama sa strike niya. Walang basihan, isang pagtigil pasada na walang basihan. Karen Villanda para sa bayan.